What's up mga kabanding? Ayun, so hello ulit. Kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe mo na, then click the notification bell para sa mga update sa mga bagong videos na i-upload. Kasi mga kabanding, itong week na to, nagdaang Sunday, medyo naging busy kami. Hindi kami nakapag-travel vlog kasi dapat meron kami nakaschedule, kaso lang na-postpone muna gawa ng nag-birthday kasi si baby, si princess namin. So ayun, quarantine birthday celebration. Tulad na sabi nila, hindi masyadong pwede yung mga bisita, kaya kakaunti lang, bilang lang talaga, mga close lang talaga namin. Then kung iisipin, sa amin palang pamilya, maraming kami palang magkakapatid, 10 na. So bali kami ni Mrs. pala, nag-kompetensya kami. So nagkaroon kami ng ano lang naman, katawaan. So pagdating sa pagregalo kay baby, tinignan namin kung kanino siyang saya or mas matutuwa sa regalong ibigay namin sa kanya. So mga kabanding, sa konting twist na to, kayo na bahalang musga kung sinong nanalo sa amin ni Yabi Dubs. So sige mga kabanding, tignan nyo yung nangyari ng birthday ni baby nung Monday. Okay, sige. Happy birthday Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy What's that? What's that? And what's that? Tingin kala Lola Sally, kala Tita Chin, Tita Sel, Tito Josh, Tito Hubert, Tito Ace, Tito LJ, wow! Open mo. Open mo. Lahat. Open mo. Pakita mo lahat. Ito, may ano, zipper. Open mo isa-isa. Dito ka lang. Dito ka lang. Yun, iba pa. Open mo pa yun, iba. Ayun pa, oh. Buksan mo. Ano to? Ito pa. Wait lang. May isa pa. Wala namang brand yun sa akin eh. Ray.
Meron na yung bibigyan na bang kumakain? Wow, galing kay Tito Daddy yan? Ano to eh, baka... Galing kay Lexi. You're old. Wow! Sa akin na lang, meron kang gasol. Wow! Ito na lang. Dito na, dito na. Nagbihasa sa pagpunit. Sayang. Galing yan kay Mami at Daddy. Ano yan? What the? Ano yan? Galing kay Tita Luz, Tito Jerome, Tita Sel. Wow! Dami naman! Wow! Muntik na akong bumili niyan, Ray. Buti na lang. So, yun na nga mga kabanding. Nakita niyo yung resulta. Well, nagbigay na lang tayo kay Yabi Dubs, siyempre. Ano eh, nagpaubaya na lang. Naks. So, ayun. Siyempre, tignan yung sa reaction ni Baby, siya yung nanalo. Si Yabi Dubs. So, okay lang yun. At least, ang importante, napasaya namin siya. Tsaka mga kabanding, ang totoong essence naman ng pagkakaroon ng isang birthday ay wala sa regalo. Wala yun sa, hindi nasusukat yun sa mga regalong na ibibigay natin. Bagkus yun ay mas maganda yung naipaparamdam mo dun sa tao na naandyan ka lagi para sa kanya. Sa oras, hindi lang sa kailangan kanya o dahil sa anak mo o dahil sa magulang. Mas maganda pa rin yung naipaparamdam mo yung naandyan ka lang para sa kanya. Mas the best yun mga kabanding. So ayun, yung kailabasan ng birthday ni Baby, masaya. So dumating yung mga tita ni Baby, so, galing siya sa side ni Mrs. ni Yabi Dubs. Tapos yung mga tito-tita niya rin dito sa side ko, sa mga kapatid ko. Then yun, at yun, bless pa rin kasi kasama pa rin namin si lola niya sa tuhod, si lola ko. So yun na mga kabanding. So again, hindi masusukat ang isang kaligayahan sa mga material na bagay. Pagkus yung pagiging sama-sama. Yun ang mas the best. Yun ang mas masaya. So, sige mga kabading, sa susunod na video ulit. Salamat, sana nagustuhan ninyo.